Ayun na isa na naman, mabaganda magandang araw mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW Siyempre sa ating mga kabisnes at mga kapapi Kumusta? Kumusta po kayo dyan? Sa muli po mga kaibigan, ako po naman si Taong Gala At ito, nagbabalik tayo sa ating reaction video Pero una po ang lahat Uh, ako po'y humihingi ng paumanhin at uh, mayigit siguro mga sampung araw tayong hindi nakapag-reaksyon sapagkat sobrang busy po tayo itong buwan kasi ng Disyembre, marami po tayong mga ginagawang misyon sa Bulacan. Kaya po, kapag nandun ako sa Bulacan, ay hindi po ako nakakagawa ng aking reaction video sapagkat hindi po ako sanay na gumagawa ng reaction sa cellphone. Sa laptop po ako or desktop ko po, po, ginagawa ang reaction video. Kaya pag nauwi po ako dito sa bahay, dun lamang po ako makakapag-reaction. Pero asahan nyo, this time, sana po ay lagi nyo kong samahan. Sunod-sunod po na reaction video ang ating gagawin habang nandito ako sa aking tahanan. Boy na mga kaibigan, bago po tayo magpatuloy, munting patalastas po lamang. Sa so, mga kabisnes, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, yeah, Taong Gala po. Yan po ay uh, reaktor ng kabisnes official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami, God bless po. Welcome back po sa ating reaction video. Sa reaction video ito mga kaibigan, ang ating pag-uusapan, ano nga ba ang hiwaga at sikrito nitong bahay na ito? Kung ating pong makikita at matatandaan, mayroon pong vlog kasi ang mga kagwang kasama po si uh, Thinking Buddy na mayroon silang inakyat na bahay. Isang katanungan, kaninong bahay ito? Para saan ang bahay na ito? Ano ang koneksyon ng bahay na ito sa mga kagwang, sa 3 o maging sa buhay ni ka-business? Ito po ang ating tatalakayin sa araw na ito kaya't samahan niyo ako. Una mga kaibigan, ipapaliwanag ko lang sa inyo na ito po ang ating reaction video ay magiging kung uh, kumbaga mga theoretical, theory lamang. Hindi po ito sakto, pero bigyan lang natin ng mga kumbaga mga hinaga, tahap-tahap kasi sobrang mahiwaga kung ano po ang pakahulugan ng bahay na yan sa vlog ni Kabusiness. Pero una po, nung nakita ko po ang bahay na yan, mga kapatid, sumagi sa isip ko na hindi naman po ibablog yan kung walang pahintulot sa may-ari. Di ho ba? Tama po ba ako? Kung walang pahintulot yan sa may-ari, hindi po ibablog yan. Or, maaaring hindi rin yan ibablog ni Kabusiness kung yung bahay na yan ay hindi po kumbaga related sa takbo at kwento ng buong ka-business family. Nakahang kasi yung title eh, Bahay na Pangarap. Natupad na nga ba? Kayo kung kayo ang tatanungin, ano po ang inyong uh, nararamdaman? Ano po yung inyong opinyon? Alam niyo po mga kaibigan, kung atin pong masusundan, hindi huba ba nagtatag si ka-business ng 100,000 uh, challenge, sulo challenge para sa mga kagwang at sa lahat ng mga ka maging ang mga tray may kasama. <laughs> hindi ho ba? Para sa akin, nung pinag-aaralan ko yung kinikwinto ni Thinking Body, Parang may pumasok na kakaiba sa isip ko eh. May ibang iniisip ako. Hindi nga ba ito ay talagang magiging isang lugar, venue para sa mga ka-business, uh, family? <laughs> Hindi ba ito isang uh, isang lugar para i-develop or ito yung magiging, kung mga kaibigan, ito yung magiging uh, bahay nila habang sila ay nagbablog. Parang nakikita ko na this time, sa 2024, mag-iiba talaga ang takbon ng ka-business family. Kayo, naniniwala ba kayo? Parang nakikita ko na mas dadami. Mas dadami at mamumunga ang ka-business family. Parang tila dadami ang mga uh, magbablog ha. Ito po ay hinaga ko lang, hindi po ako sigurado dito mga kapatid kasi napakahiwaga po. At ang naiisip ko sa bahay na yan yung magiging training ground. Or ibig sabihin, yan po yung magiging parang outpost nila. Dito titira ang mga kaguwang, dito sila maninirahan habang ginagawa yung kanilang vlog. Maging sika business, magiging sentro ito, itong bahay nito, magiging sentro ito ng malahat ng activities ng ka-business family. So isa din sa napakagandang uh, sinyalis 'yan. Una, kung mangyayari 'yan mga kaibigan, mga kapatid, magkakaroon na ng privacy sila Mr. ka-business, Mr. ka la Mrs. ka-business sa bahay nila. Di po ba? Kasi kung titingnan natin sila Mr. ka-business, meron din naman silang mga anak, di po ba? Uh, nandyan si Budang. So, maring uh, mas mainam para sa akin kung magkakaroon sila ng pribadong panahon, pribadong oras para sa kanila na silang pamilya lang. So kung mayroong ganitong klasing bahay at kung matutuloy itong plano, kung ito na nga ba ang tinatakbo na magiging uh, parang campus ito ng ka-business family, well, ang ganda nito eh. Ang ganda nito. Ibiruin mo ang laki ng bahay niyan. Maaring lahat ng mga ka-business, lahat ng mga kagwang, may mga kanya-kanyang kwarto diyan na sila titira. Parang ano eh, parang parang uh, kung marami yung bahay, parang compound eh. Pero bahay eh, di ba? Kumbaga, yan na ba yung tinatawag na bahay ni Kuya? Yan na ba yung tatawagin nating bahay ni Kuya ka business? Ako para sa akin, ganun po yung naiisip ko eh. Sobrang nai-excite ako. Actually, nung nakita ko yun, sobrang natutuwa ako, sobrang kakaiba yung pakiramdam ko. Una, nagbabalik sa aking alaala, yung naala, yung nagre-recall sa akin, yung sinabi noon ni Ka Business, ni Mrs. Ka Business Radar. Isa sa pangarap ni Mrs. Ka Business ay ang magkaroon ng lugar, venue para sa lahat ng mga tao, ng mga kagwang, na kung saan ay nandoon lang sila magkakalapit. Ito nga po ang tinawag nila noon, lupang pangarap. Nandoon sila, iba-ibang, uh, pati yung mga taong tinulungan ay nandyan. Pero sa aking pananaw, maaaring ito ay paunang hakbang upang sa gayon ay ang mailagay itong mga kagwangs at mga tribes. Di ho ba maganda yun? Kung ang bahay na ito na tinuturo nila, kung itong bahay na ito ay magiging sentro ng lahat ng mga activities ng kabisnes. So therefore, Magkakaroon na ng privacy, isang pribadong oras si Mr. and Mrs. Kabusiness doon mismo sa bahay nila. Kasi kung papansinin natin, andun yung mga kagwang bilang kapamilya, normal lang naman, di po ba? Tumatanggap sila lang bisita doon. Pero siyempre, bilang isang magpapamilya, may mga pagkakataon na kailangan din naman sila mag-uusap-usap eh. Di So siguro kung nag-uusap si Mr. Kabisnes doon na lang sa kwarto, yung pribadong lugar para sa kanila, sa kwarto na sila nag-uusap, eh paano yung mga anak? Paano yung time na banding para sa kanila? So isa ito sa nakikita ko na na posibleng maganda. Kaya lang, inuulit yung mga kaibigan, ito pong reaksyon natin ay hinaga lang. Kung baga, nilalaro ko lang ang aking isipan sa sistemang ganito, sa mga pangyayaring ganito. Kasi wala din naman klarado eh. Walang klaradong title kung talagang ito na nga, di ba? Wala siyang klarado kung talagang ito. Bagamat sinasalaysay ni thinking body yung mga posibleng mangyari, hindi kaya nabili yan ni ka-business o ni Papa Dins? Hindi kaya binili yan, yung bahay na yan? For the purpose of, uh, kumbaga yung bang pagpapala, pagpapaigting ng gawain ng kabisnes kasama ang mga kagawang? Yung nabanggit niya na ito yung magiging uh, uh studio. Dito tayo tapos dito gagawa ka, mag-iisip. Parang ganun yung iniisip ko eh. Di huma. Kaysa sa doon sa lugar ni Mr. Kabisnes, doon sa bahay nila, ay eh dito mayroon talagang lugar. Isang lugar na talagang gawaan ng video. Napakaganda yon. At kung sakaling mamaterialize ito, mga kapatid, si business lang ang kakaibang klasing vlogger na nakagawa ng ganitong klasing sistema. isana eh naman kung sakali man, di po ba? Eh sana. O, yung mga pahalagahan din ng mga kagwangs o sino man ang mga titira doon. Di po ba? Kung doon sila titira, ay eh sana ganoon. Ang isa lang sa mga nakikita ko rito, sinisiguro ni Mr. Kabisnes, ni Mrs. Kabisnes, ni Papa Dins, ang future ng mga kasama nila. Isa lang yan sa talagang konkretong nakikita ko. Sinisiguro nila yung future ng mga kasama nila. Bakit? Kasi tunay silang magulang, tunay silang kapatid, tunay silang nagmamahal sa mga taong ito, hindi man nila kadugo ito. Yun po yung isa sa mga nakikita ko. Well, mga kaibigan, abangan natin. No? Abangan natin kung ano po ang mga posibleng mangyari dito sa bahay na ito. Ito nga ba ay tatatak sa social media bilang bahay ni Kuya? Ito na nga ba ang tatatak sa social media bilang bahay na magiging kaparty ng lahat ng mga activities ng kabisnes sa larangan ng pagtulong, good vibes, pagpapasaya at lahat ng mga video na mangyayari ay ito na nga ba ang magiging uh, partner nila itong bahay na ito? Sobrang nakakatuwa yan. Kung kayo ang tatanungin, ano naman po ang inyong opinion? Sana po mga kaibigan, uh, magbigay naman tayo ng opinion ano po, patungkol po sa bagay na ito. Nakakatuwa lang isipin na minsan ang kabisnes ngayon ay puno ng sorpresa. Ang kabisnes ngayon ay binibigla na lang tayo. Si Kabisnes ngayon ay biglang susurpresahin na lang ang buong Kabisnes community. Pero at least, alam natin, iwala tayo na anumang mga plano sa buhay ni Mr. Kabisnes, ni Mrs. Kabisnes, ni Papa Dins, anumang mga plano nila, ang lahat ng makikinabang dyan ay ang mga taong minahal nila na hindi man nila kadugo pero itinuring nila. Kapamilya, at siyempre, ang mga ka-business family. Isa pa, isa pa, na naglalaro sa aking isipan, sa laki ng bahay na yan, mga kapatid, pwede kayang halimbawa may ka-business na uuwi, dadaan sa kanila. Halimbawa, OFW, ka-business, uuwi, dadaan sa kanila. Makakapaglagay kaya si ka ng lugar doon na sa halip na mag-hotel yan, dadaan naman nila mag-hotel, pupunta na lang sa ka-business house, ka-business room, para sa ating mga kapatid na OFW, makakapahinga sila doon, and at the same time, makakabanding nila ang buong ka-business family. Possibly kaya ito? Well, again, sinasabi ko, hindi ko sinasabing tama ang sinabi ko. Uh, ito ay mula po sa aking mga imahinasyon, mula po sa aking mga theoretical na pag-aaral at pag-aanalisa. Hiling ko lang, sana po mga kaibigan, mayroon namang isang tumama tayo doon sa ating mga iniisip. Pero kung saan man tatakbo at anuman ang mangyayari sa bahay na ito, sa mahiwagang bahay na pinakita sa vlog ni Kabisnes, yun ang ating pakatutukan at pakaabang. Dahil dyan, mga kaibigan, hilingin ko sa inyo, manatili po tayo, plus do ko ni kabisnes Family, kabisnes Official, Papa Dins, and of course, ang ating pong mga co-reactors. Sana po ay suportahan po ninyo at ang inyong abang lingkod taong gala. Hanggang dito lang po muna tayo, mga kaibigan. Maraming maraming salamat at asahan ninyo po, may mga susunod pa tayong reaction video na gagawin. Hahabaan na natin ng konti. Ikaw, kung ikaw ang tatanungin, ano sa palagay mo? Magandang araw, mga kaibigan.